guys! Welcome again to Vandoy's Vlog 101. And for today's video, ay magkakaroon po tayo ng cooking show. Dahil po weekend, walang ibang ginagawa. So, nag-relax. Nabubulol tuloy ako guys. Napag-isipan ko na magkaroon ng experiment kung saan tatawagin po natin ito na ukoy. Ukoy ng puso or ukoy na puso. Pwede rin. Ayan po. Hanggang sa matapos ang video, please watch. Para maka-gain din po kayo ng idea kung paano po lutuin ito. Alam kong famous din po ito. Pero dito po ito sa Bicol. Dito po sa Camarines Sur, niluto po din ito bilang isa sa mga masustansya din. Kasi yung puso po ito ng saging. So, tunghayan po ang video hanggang sa matapos. Thank you! Guys, ito na po yung kakailanganin. 2 itlog. Siyempre, hindi rin po mawawala ang bawang. Kailangan din po natin yung crispy fry and also harina. At siyempre, hindi rin po mawawala ang lana, asin, and paminta. Ayan po. Ito yung pinakakailangan talaga natin. Ang puso ng saging. Ito po yung main ingredients po natin. Ukoy na saging. Okay. Please watch always. Thank you! Siyempre guys, ang una po natin gagawin is lilinisan po natin ang puso ng saging hanggang sa lumipis po ito, hanggang sa pinakamalinis na part po nito. Okay? Please watch lang po. So, ito na po guys. Naging maliit na po siya. So, ang sunod po nito is hihiwain natin ng maliliit hanggang sa maubos po natin itong puso ng saging. So, ito na po guys. Pino na po yung puso ng saging. Ang susunod po nito ay pipigain nyo po ito hanggang sa lumabas po yung kanyang tago. Okay? Ayan guys. Lalagyan po muna natin ang asin bago natin pagain. So, konting asin lang po guys. And then, afterwards, pipigain na po natin ito hanggang sa lumabas ang kanyang tagok. Okay? Kinakailangan na ipalabas natin yung tagok niya para naman mas lalong masarap. Okay? Para hindi masyado lasa yung saging. Ang malalasahan natin is yung mga ingredients na nilagay natin, ilalagay natin kagaya ng crispy fry, kagaya ng itlog, ganyan. Mga sibuyas, bawang, ganyan. Okay? So, pipigain ko po muna ito. Next guys is hihiwain natin yung bawang na ilalagay po natin dito sa puso. Okay? Ayan guys, ihahaluin po na natin itong mga ingredients na po ito. Bawang, harina, itlog.
guys, na-mix ko na po yung puso ng saging and ready to cook na po ito. So, keep on tuning lang po. Mamaya, titingnan natin kung talagang masarap po yung luto natin. Okay guys, papainitin muna natin ng 5 minutes bago natin lalagyan po ng lana. Okay po? Painitin muna natin po yung lana bago natin ilagay po yung ipiprito po natin na puso ng saging, okay? Okay, lagyan na natin. Parang hindi ko na tino guys po yung puso ng saging. Okay lang. A few moments later. Guys, ito na po yung finished product ng aking naluto ngayon. So ito po yung ukoy na puso ng saging. Ito po. Salamat po sa panonood, and sa mga hindi pa nakapag-subscribe po dyan, just click the subscribe button and also hit the notification bell for you to be notified on my latest videos. Huwag kakalimutan i-subscribe and i-click also the notification bell. Thank you and God bless everyone! Ayun na nga guys, ipinakita ko na po ang pagluluto ng puso ng saging. Okay. Salamat sa panonood, and sa mga hindi pa po nakapag-subscribe po dyan, please just click the subscribe button and also hit the notification bell. Notif bell huwag kakalimutan. Just click it para mas ma-notify kayo and para mas updated po kayo sa mga videos na gagawin ko. Sana patuloy niyo supportahan ang aking channel na Vandoy's Vlog 101. God bless and stay safe, stay healthy, and stay positive. Alam ko hindi naman po nagkulang lagi ang Diyos. He is always there. He is always ready to rescue us, ready to love and care for us. So thank you and God bless.